Ayan guys, nililinis na nila ang Tiligaya ang nahuli namin kasi hindi sila nakasama eh. Hindi kami nakasama lang ngayon guys. May hinangong pala eh. Nag-work pa kami ng pinilan daming palay. Kami na lang naglinis guys. Akala daw nila may dala kaming hito. Katagal katagal nga magkain. Yes, magbo-barbecue pa si Gigi. Yes. Kasi magtitinda kami ng barbecue. Diyan sa labas, so bili na kayo. Ayan guys, oh. Tanan! Barbecue. Titinda kami dyan sa labas. Ang braso mo. Panlaban. Magkano isang pata, girl? 450 isang kilo. Ayan na ba yun? Ayan talaga yung totoong magaganda. Malalaki ang braso. Gosh, pinsi. Brasuhan. Sarap yan, auntie. Talaga. Nina-marinate ko to. Tignan nyo kung masarap. Pag maluto mo naman eh. Oo Ako tikman ko na. Hilaw pa. Pwede kong bay tapang. Ay, ang prito ko. Bakit tumaas ang bundok? Bakit ka umaangat? Yan, ihaw-ihaw. Bininta dito. Ihaw. Bininta nung nagpakyaw. Ilan yung ihaw mo, Je? 5? Ah, dito pa yung isa. Naiwan. Hindi daw magkasya. Wala na nga pwede dito sa bulig eh. Ano, Je? Ayusin mo yan, Je. Tignan natin kung makapasa kay Alec. Kita siya naka-pay-pay. Baka na lang makapasa. Gano'n natin, no? Para ko ano lang yan dito sa kabila. Parang may paparte dito, ha. Sa labas ng bahay. Ihaw-ihaw tayo, guys. Ginatago mo yung braso mo. Ano mo ba? Asit ko yan. Ikaw, Je, anong asit mo? Ayun, oh, yung ganda yan. Siping daw ng asit. Dimple. Ikaw. Ako? Wala. Wala. Saan Tiligaya kaya? Ngipin. Oh, bili-bili na tilapia. A few moments later. Guys, naihaw na. Mag-ihaw na naman tayo Ihaw na naman kami na. barbecue. Ay, ano pa yung mantika na? Ano pang mantika? Sarap guys, oh. Gawa ko yan. Gawang alagreta yan. May ulo mo ilang malala di kanya mo. Yan. Food trip na naman guys. Food trip. Ihaw, ah? Ihaw guys. Tala mo kante kung sinong bibili. Ate, baka may magbili dyan. Mag-alok ka na. Magbibenta tayo ng ano. Sinong may gustong magbili ng barbecue dito sa kay Tita Gretchen? Kalamay Residence. Hindi kayo makalang aduwa. Olay, kahit yung walang ante. Nangandak sa akin makita yung tinunong. Nawanin na tayo eh. Yan, malaki. Kalit-lit kanina eh. Focus. Oh, what happened? Inigop mo yung sabaw? Suka. Jepe mo akong ano, Jep. Yung sabaw. Sarap guys. Ito yung guys yung ano, yung baboy na kinatay namin. Nagtabi rin ako ng ano, syempre para sa team. Pang barbecue. Sarap. Wow, sarap. May ulit. Sarap guys, oh. Nagbibenta kami guys ng barbecue. Sino pong gustong bumili? Nanatay man eh. Okay, buhay yan ante. Touch mo lang.
Wala. Ang dami pakito-kito. Pag nagtinda kaya tayo ng barbecue, may bibili din kaya? Siyempre nila libre. Joke. Sarap guys. Anong masasabi mo, ante, sa nahuli namin? Kinapa lang namin yon. Nagdadampo ka ba, ante? Yan. Nagkamos kami kasi ng palay guys. Kaya hindi kami nakatama. Tapos kulang ang sakit na motor. Kulang sa sasakyan, ante, na. Sarap naman yung barbecue. Yes, barbecue ni Ante Ligaya. Inayon ito. Tingnan lang dito na tayo. Much later. Ayan guys, ito ang aming mumukbangin. Ihaw, pinirito, at barbecue. Sarap. Tsaka pinangat. O, di ba? Walang kahirap-hirap na luto. Madali ang luto yan, guys. Kaya na tayo. A few moments later. Kain tayo, guys. Kain po. Mukbang na naman tayo. Uy! Taba na naman tayo. Bagya. Bagya na. Yippee. Tayo pa po. Sarap. Sarap ng aming pinagbanita. Ha? Meron? Fried fish muna ako. Ito masarap. Ang sarap. Perfect. Perfect yung pagkakamali. Perfect daw. Tensya na guys, medyo maingay, may umiiyak, may kundili. Naghalo-halo na yung kami. Mag-review ka na Danak sa bukas. Good luck sa'yo, girl. Diyan pala mo kayo sa covered car. Dito? Hindi. Hindi ba nakalagay din sa ano niya? Yun na nga yung sinasabutan. Ayun na yun. Papasa niya lang dyan. Kasi pupunta yung mga teacher dyan. Papasa na lang dyan. Kaya. Iwan yung pala. Sila mama wala. Bali, dumating kasi yung order namin ng mga biik. Papalitan namin yung inahin namin kinatay. Palitan namin ng mga biik naman. Aling na. Ngayon, pinuntan nila. Kuya Ulan naman, tsaka si Alex. Hindi, ayaw nilang pumunta. Nahiya daw. Binigyan na lang. Binigyan na lang ng luto. Alam mo naman ang aming mga binata. Mga kabebe dun. Sabi siguro na, sayang, nagkakawan ko. Pwede na hindi, nakatabi ka naman din nila. Yung hito. Akala ko hito. Yung hito kasi, kinakain daw nila kaya hindi kumain. Napakain daw ng hindi nasabihan yung bata. Kinakain din yung pain pero hindi siya na, hindi mahuli. Sabi namin, kapain na lang namin. Delikado daw. Hindi kami pinayagan. Sabi kasi malaki. Iwan pa sila kalatang. Kain ng kain, Dana. Kumain daw, nagkilaban daw ng kanin kanina tapos tinapay. Kasi mamaya, mag-aaral na naman tayong dalawa. Maging teacher mo naman siya. Sila guys yun naman lagi. Ewan ko, bagsak siguro na to. Ako ba naman teacher niya eh. Bahala ka dyan. Ano yung sabi niya? A. Ano yun? A? A. Yung A niya, A. E. E. Pares yung A niya sa E.
malapit na rin tayong mga will sa atin. Na-experience na rin natin yung sarili Masarap. natin. Pero kasarap magkain mo Lalo na yung dalawang gusto ko dalawang sima. Yung dalawang sima yung kay Gigi, nakailan dalawa. Dalawang pa. Subukan natin din tatlo. Sandali ah. Hindi mo maramdaman ay gano'n. Kaya nga. Yung bata, meron na yan, alam niya kung meron na. Hindi ko nararamdaman pag inangat ko lang kabigatan na yun. Pero yung kinakain niya na gagalaw-galaw, hindi ko na mamalayan. Binabati po namin ang belated happy birthday si Murphy Bernardino from lokal ng Batasan, Quezon City. Happy birthday po. Happy birthday Belated po. happy birthday. Belated happy birthday din po kay Sister Jeng from lokal ng Regina, Canada. Happy Happy birthday. birthday. Ingat po kayo dyan palagi. Salamat sa pagsuporta niyo po sa amin. Belated happy birthday po kay Sir Rocky Ando. Happy birthday, po. Happy birthday po. Kain po tayo ng tilapia. Kain po tayo. Fresh na fresh. Yun yung kanin. Pulo na yan. Sarap kasi yung bigas namin guys, bagong harvest, bagong giling. Bagong bilang. Malambot. Mapaparami ka talaga. Siguro pag itong nabigay natin sa katutubo, galak na galak yun sa amin. Gusto lang din po namin mag-thank you kay Kakabsat Romaline Vlog. Thank you! Thank you, Ate Kakabsat! Ingat Kay kayo dyan, Ninian, Nini, kay ni Sir Kuya. Javi. Ingat kayo lagi sa inyong pag-vlog. Sino ba ito dyan? See you soon. Ninian, sama mo kami sa iyong sa iyong Tatay Carlos. sa iyong tribo. Pag maganda na ang panahon, gala-gala tayo. Kasama ka ba, Dana? Gusto mo sumama doon? Oo daw. Bawal lang hindi nagsasalita doon. Ninian, kinakamusta ka pala ni Yukay. Pinipilig siya. Nagmumudul yun. Nakalimutan niya lang hingin yung number mo. Baka naman daw. Baka daw pwede daw siya sumama sa amin. Panalo talagang magpangasente. Tigas man kasi. Yung may barbecue. Mag-iisay mo ito. Nagkahiyaan. Ito. Kayaan kayo kita. Guys, pag pwede ng magkawil sa amin fish pan, pwede kayong mga well. Sa atin na. Meron na doon. Pwede kayong mga well doon. Pwede kayong mag-ihaw-ihaw doon. Gagawa kami guys doon ng kubo-kubo. Excited na kami guys mga will sa aming fish pan. Baka hindi mo na mapalakin. Anuin mo na. Kawilin mo na. Naingay ng kundilit guys. Naririnig nyo? Ayun. Oh. Timang-tingit. May timang-tingit. Maputi ang singit. Maputi ang singit. Ikaw ba ante maputi? Ikaw ante puti? Confident? Sige nga, pakitaan tayo ngayon. Sample. Kung sino ang talagang maitim, ang singit. Magpipino naman tayo guys. Panghimagas. Magpipino naman tayo mga ka-dragon. Sa suka. Sarap. Shout out po kay Ka Audrey Ligaspi from Nursing Department ng New Era General Hospital. Hello po. Hello po. Ka Audrey, Isa po dyan sa Carmen. New Era. Grabe guys yung pinagtinikan namin, no? Shout out po kay Sir George Castellano. Hello po. Hello, Sir George. Kamusta po? Ingat po kayo dyan. Shout out po kay Sir Debono Jordan. Hello, po.
shoutout din po kay Boy Tolonges. Hello po sa iyo. Hello po. Kamusta po dyan? Ito kayo. Thank you po sa walang sawang panonood sa aming YouTube channel. God bless po sa inyo lahat. Ano ba yan? God bless po sa inyo lahat. Ingat. Bye-bye. Ingat. Keep safe. Love you, Mama Chup Chup. Bye-bye.